Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabibiyan sa nanan. Dan tanong din naman na lang sa lamo. Aywa, Masya Allah. Waalaikumsalam. Abdul Ja'far. Abdul Ja'far. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya Mauga Thuraya Abdul Wahab Abbas Nur Gandawali lagi tasangaran Nur. Waalaikumsalam Nasif Uthman Israfil Rahmah Ginawa inga Afnan Jamalika Masya Allah Ampuan Siti Maryam Hilal Jamal Mapiano sananan Alhamdulillah mapiadan Mara Balindong Aya Abbas mapiad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Dahiyah Al-Qarni Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada mana yang lepas sama ngaran bano man pratasa ginawa sumyang lepas sama ngaran yan ada maaloy na nawasa sunod ubabu mga aloy sa mga ngaran niyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bis sunnatihi ila yaumil liqah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana minasik Allah Subhanahu wa taala aso ditanu sa di kapakapaguras na pepakakuatan ron sa daawan, pepakakuatan ron sa guna. Taros pagkailaitan ang kutuararadian sa iku mga galabaktano, mga katarutano. Ay mala na pamangning tanong sa Allah Subhanahu wa ta'ala ang mapagtanong sa giyong kutuwa mga tao igira miya nagiran sumapia na inunutan niran na igira miya nagiran sumarata na piya ng gilaniran. Eman to nagyang kaya bandingan tanong na padaya ko mga bandingan miya karagaragan kapaka palaguyron o manusia miya karagaragan kapaka ng gilon o manusia. Inun tabus sa ikalimu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kagi lagi Dubai ni mimbalo ya adat o oman isa pisa katawan inun tabus sang kutwa ikakalimu wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kaya bandingan tanong na kasabapan na sa kasabapan panaya sa di ka pakatutula ka kasabapan panaya sa di ka susuat o manusia sang kutwa betadian di niyang kasusuat sang kutwa ibabagayron wallahu subhanahu wa ta'ala alimu sabab sang kutwa kalaian inenga kalaian inenga malagid antaw ka malaian nga sang kutwa tamukian udi na sagyong kutwa kadatuian udi na sagyong kutwa pimbarang sana kadudunyai na malaon inenga su manusia na igira man utwa gyuto miya pamula ko manusia ang kutwa kalaian inenga ko kadudunyai na siya din marami sa iyong kutwa kapkalipatin yang kuagamanian. O di niyan di katitila ka pa kuagamanian. O di na di niyan katatagua sa ginawa ko mga pagarinian ang mga Muslim. Kagi ipkalakian o bagyong kutwa miyati mo yan
atamo odi nanganinsan aka dunia na ipkalakyan uba kalbati kasumala nga na padsang kuta mga raradian naging uta kababaliw manusia aseduh basta ataw amala nga na ipkalakyan uba kalbati aging kuta miyatim yan barat niya na miyati mo sa tamok miyati mo sa pirak na ikalakyan utubo tub kalbati aging uta lagi dito na Inon tanagyan kaya kalaan nga na padaya ko mga rarata al sifat. Padaya ko mga rarata aulawla adi masifat di manggulawlaw manusia. Na ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Pananggilaan tanwaya. Nagupagi pananggilaan tanu. Nagumasu at tanu kung mambabatad tanu. Inibagyarak tanu wallahu subhanahu wa ta'ala. Malagid antawa katamo udi nanganinsan iinibagyarak ka wallahu subhanahu wa ta'ala na masu at kawan. Kagianan ini takdirian raka si iko keadaan yang raka si dakapan maaden dakapan baloy ang manusia dakapan bawataan na mapapasadinanan langon agiang kanan ay babagay raka wallahu subhanahu wa ta'ala oy eno saktano na ayam ya kalala akibulong tanu ko nilagi dai agiang kaya kala nga nagyang ko ta kaso at tanu ko batad ay ni bagay raka tanu wallahu subhanahu wa ta'ala kaso at tanu ko riski ini riski raka tanu wallahu subhanahu wa ta'ala oy Pada mi'alu ya Allah subhanahu wa ta'ala Sagyang kaya Quran yan Natigyan manutwa wala tashtaru bi ayati thamanan qalila Sikum yang una Sikum yang ang mga tao na aya sabab adiran di ikateridedeg Nagyang uta diiran di isembein so agama Diiran di isembein so agama sangkuto a dunia Maito a syai na andi sabab anto na isabab adiran ni kasembia na sabab sagyang kutwa kapang alairan inenga subhanallah kapang alairan inenga nagyuti pagpakatulod ko manusia sa dinyan di kasembia ko gamanyan dinyan katawan su halal nagu su haram dinyan din bagi portanten o anto na onon mga day agyang kaiya penggalap kanyan halal antawa ka haram aya importante ron na makon yan agyang kutwa kabayan ilan nyo man agyang kaya kalaan nga o manusia Gyang kakala ng manusia na di kapeno. Sa gyang kasisini sa dunia na dead nakakapeno yan. Oy. Upaman yan ka makakuas kanya sa 1,000 o di na pendagang kanya na disimbir, na makakuas kanya nun sa makalabas kanya sa magatus 1,000 na makangananganas kanya sa mata kapeno to sa 200,000. Na kauman naman sa 200,000 na makangananganap man sa 500,000 na makangananganap man sa mga 1 milyon na makangananganap man 2 milyon tama sa 10 milyon na din ka putol din ka pano agyang kutuan na nga o manusia ka makasasaya na niya sa sako malalabu agyang kutua di dalam yan petaguan ka na dad nakakapano agyang kutuan nga o manusia o pa makaayab o pangunutan ka na agyang kutuan na nga ka agyang kutua baya ginawang ka na dad nakakapanoanan oy nagyutoy sa bapa papakatulod ko manusia adin yan pag-importante no anton ang mga diyo kita kakakuha ko sa agyang kay atamok ang mapipigirakan ibarat yan na palanon yan agyang kutua 1 milyon na anton na yung kita kakakuha niya sa agyang kutua 1 milyon anton na yung kita kakalabaan yan nun na aya pa naman namaran yan na makuha niya nagyong kutua 1 milyon sabab sa muta kalayan ina nga na din yan din dingilan o anton ano naging pagukitan yan halal antaw ka haram na padanan sa gyang kutu mga tanda kaya pakaran yung bangkit na di din tegun sa manusia din tegun no manusia sa ginawa niyan o anton ang mga diya penggalab ka na halal o haram ay importante ron na makuha niya nagyong kuta kabayan sabab sa muta kalayan ina nga na ilidas tanusan wallahu subhanahu wa ta'ala kapadanan ko mga tao o di na padanan ko di iteridideg ang mga tao alagidan din yan di masambi swagaman yan sangkutwa mayto a dunia sabab sangkutwa kalaian in nga la ilaha illallah wala tashtaru bi ayati thamanan qalila uban yusambi atig wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga tanda akan sa mayto ikipantag mayto iarga na mapira-pira man to ko mga tao subhanallah pisambiran su agamaw Allah subhanahu wa ta'ala sangkutwa mayto degangan sangkuta may ito sukatan sangkuta may ito dunia subhanallah pagkanagtadan nagupkilatan agyang kuta diyon di kapagbangi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar na ugaid na sa mga tao na la ilaha illallah idadayon ni randin nagu itataro siran nagyang kuta di ran di ikan degang gyang kuta di ran di ikapamamasa gyang kuta di ran di ikapupasa gyang kuta galabkiran akadu dunia pisembiiran ang kutwa di ran di ikan degang sang kutwa subhanallah agamaw Allah subhanahu wa ta'ala
Dairan din tagwa sa sambayang, dairan din tagwa sa ginawa agyang kuto abang. Bata di laboron, tabi tao. Bata di laboron sa Marawi. Ada akato nakasan, adar pa, o bakaw hindi pa ka nagsabang. Kami penuanan masjid ang kanan ng Marawi. Subhanallah. Namiya penuang buat tinda. Nataubat taki ku Allah subhanahu wa ta'ala sa manusia. Pagkanagyan agyang kuto abang, ay pananalo sa agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pananalo agyang kuto kala wallah. Ay pananalo agyang kuto kamapian yan sa alungan amawri na banyan din piyakalambas kami atumuyan agyang kuto degangan yan adi saban yan mitindig agyang kuto sambayang yan natitawbat ka si Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakayagi padakatitiw baraktan Allah. Oy. Kapakayagi padakatitiw baraktan Allah. Api sambitan wa agyang kuto agama yan sang kuto may to asyay may to ikipantag. Tabita ko ayamanan yan kikaagaman nakagi kama masaantan pagbangan kamatan sembayang ataw o gaid na sutaw na di mamasa di ipasa na mailay ta din subhanallah to sa kala yan ina nga sagyang kuto digangan yan kapakapasan yan di niyan tatagol sa ginawa agyang kuto bang di niyan tatagol sa ginawa agyang kamat di niyan tatagol sa ginawa agyang kuto kapsembayang yan ay importante ron agyang kuto kapakalaban yan bang kadikataw asu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan ititakdir sa kapakalaban ka banga dikatawi asu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan ipambagir ka sa riski banga dikatawi asu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan ipambagir ka sa customer na ipaparian umbagang kanya sa customer agusudi na inong katali ko di swagaman niya inong ka mapili agyang kuto inong ka mas mapili agyang kuto digang nga nakadiging kuto apa na nalawir ka si kumasgit si kulay wallahu subhanahu wa ta'ala na naawanan naguto sa nang sakala akay nga sang kuta dunia na bangka sambi aswagaman ka sang kanan amay to asyay kapalay na may to asyay ipkalakaw di ka makalaba ipkalakaw di ka makapusa ugaid na adan amyas mas piyakalaklaksan aya mas piyakalaklaksan nagyang kuto kararang intirkaw Allah subhanahu wa ta'ala nagudin yan raka karilai sang kanan asuswan ka inungap kawanan, inungap kalakan, hindi ka makapusa, di ka makalaba. Isu Allah subhanahu wa ta'ala, ipamagi sa riski, sukad na nagay, ipamagi sa riski. O pa makasumbayang ka, sumunga sa sagyong mo tamasgit, pananalunan na sa hayya ala salat, sunga sagyong ka asambayang, hayya ala fala, sunga sagyong ka eptagumpiang ka. Na o pa makamisumbayang ka, sumiyong ka sagyong kutap sumbayangan, subhanallah. Nadir ka din duratan wallahu subhanahu wa ta'ala, nagudin yan raka din pakadaan nagyang kutwa riski ay imbagay niyan raka. Sa ikudang kakasumbayan. Imbagay niyan rakad mo to. Magatos ka porsyento, imbagay niyan rakad mo to. Enong ta nagkapakay panatakpan wallahu subhanahu wa ta'ala na liro pan na mimbaloy halal agang kuto asukatan ka kakagyam inunutan ka agyang kuto okay akababaloyin ka muslim as kanya so kinggulalan ka kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala nagukapag ukitain ka si ko ayamanan yan na kapapagintaw ka lagi dukan degang si ko okay takapagintaw upama okay takapakuyag ka na okay tan ka ginguta ka degang na okay tan ka amay mga biyaliwal ka agyang kayaga mo Allah subhanahu wa ta'ala si ko masa ka pananalunyan raka si ko masa lagi doon pa masambayang kami atum ka agyang ka na degangan ka sabab sang kutakal akay na nga nagkapadga si ko mga lalapis ang mga tao elidas tanron Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Inugyang kaakalaan na nga na duwi ni kaklase adna mapia naguad amarata. Masya Allah. Na pumangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaakalaan na nga na saya tanong mau sarsang kutwa mapia na basi ko marata. Anto na ibarat mapia akalaan na nga ibarat yan. Malakay na nga sa ikaw kapaganad sa ilmo. Masya Allah. Masya Allah. Miya kapiapianan. Malakay na nga sa ikaw kabatiya sa Quran. Masya Allah. Miya kapiapianan. Malakay na nga sa ikaw kasasad ka. Miya kapiapianan. Masya Allah. Malakay na nga sa ikaw kasimba nga ko Allah. Masya Allah. Pali na miya makapiapia. Akalaan na nga. Na ayamarata akala ini nga nagyong kutwa siyang kamausar si ko kadudunia katataguan ka sa nga sang kutwa kadudunia pagpakatulod rakaw to sang kutwa kapkatalikudin ka nagukap kalipating ka kwagamang ka
inosu Allah subhanahu wa ta'ala na pedden sang kutwa ini rese iyan rakitano nagyang kutwa kababay ay tano sang kutwa maparahiyasan o dunia oga idnas ikudiyan ka aditano katalikudan sa agama tano agama Islam. Berarti agumina Rasulullah subhanahu wa ta'ala sa aging Quran yan, zuyina linnasi hubbu syahawati minan nisa. Pimbuntalan sa iku mga tao ang kutwa kakabubairan ko mga bai siya ng mga mama. Wal banin nagusi ko mga wantairan. Wal qanatir nagusi ko mga pito muta mo kaniran. Pamanap piya mula raktan ito adna ka kebubayan tanwaya na kebubayan tanwaya oga idna si iku diyang kaiyan aya diyang kaiyan na ding ka katalikudan swagamang ka minggulalan ka swagamang ka di ka di makapanambayang di ka di masuat su Allah subhanahu wa ta'ala mapakay sa isang kasu Allah subhanahu wa ta'ala gina ni diyang kaiyan amay pamangkasu bubaya ka sang kutwa shay na kaya sababan sa kaya talikudin ka sa kutwa agamaw Allah subhanahu wa ta'ala kaya sababan sa kinibugan ka kumasambayang ka na ginan marata abubaya sang kutwa dunia ginan marata nga ubas subra ang kutwa nga akasang kutwa dunia subhanallah mangararad ang kai subhanallah mangararad ang kai kalain nga sa mga raradiyan, nagyang kutwa yan tasyaru fil mujtama. Pelangkap sang kutwa paglatatatan danos. Iko mga tao na pelangkap na Umani isa na maiilayin ka agyong kutwa kalaiyan nga. Subhanallah. Pura Away. Wa yusbihu khuluqan mutawarithan bainan nas. Na diimbaloya upama na diimbaloya adat tano. Agyang ka iya kalaiyan nga. Upamana kiamas an ka siyama ka sina ka malain nga sumino ka kiram na malain nga audi na mailay nga sumadaklatao ang mga alain nga sumino ka kiram na malain nga lagi dinan wal inshigal padpasaging uto mga raradian aging uto al inshigalud daim ang kuto kala layon na kadin mabibisi wat ta'ab alladhi la yanqati naguguyang kuto lalayong kadin dudukawan lalayong kadin may stress ino to nakagibasta ang malain nga na margan uba matag sa pamikiran na naging utakan deke iyan. Di maragno ba deke? Batig deke kapasin. Bata dilaboron sa disimbir. Panama na marso manusia sa din di kandegang. Ano to? Nailang nga mamuka da turugian. Tutudayan yan din. Kapakay panada sa bayang yan. La ilaha illallah. Sabab sang utakala yan nga. Na dudukawan kahaging utakala yan nga kailangan na makwak na ya kailangan na raot na kanaya gitar-gitaran lagi di na sabab ito ko kala yan nga napadana sa mga raradiyan naging utak kapandukawir ka ikatulo padararadiyan naging utak inidam al-ithar bayna afradil mujtama upama naging utak dingka kang bagaya lugar di nga ka magaya lugar sang kutwa sa lakaw di sa lakaw. Okay. Basta malain nga, ibarat yan na makapantag ko tamok na di kayo magaya lugar, agyan ko tatamok. Kailangan na di ka kiran di makipagurad. Napadana sa mga raradiyan. Kailangan na di ka kiran di makipagurad. Napadana sa mga raradiyan. Padiyang pan nagyang kutwa dalilun ala su'il dhani billahi ta'ala. Subhanallah. Diyan ka iyataw amalain nga na marata kaantapan yang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Marata kaantapan yang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to. Nakagya ay kaantapan yang ku Allah subhanahu wa ta'ala na udin yan na yang galab ka nagyang kay akala yan nga na diyon yung bagay Allah subhanahu wa ta'ala yung ito kakwan yan. Ibarat yan na padagang sa siyabu. Padagang sa ator, maputi ator. Giyang kaya padagang sa maputi ator na pedsang kutwa mga radyan na maratai antangan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Si iku rizki Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to? Maantap yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Maantap yan su Allah subhanahu wa ta'ala. O pa makadiyak na yung galab ka nagyang kaya kapendigang nga sa maputya ator, siyabu, na di kurun pakatamo ko. Subhanallah. O pa makatamok ka sa naki, sagyang ka na di nga di kandigang sa maputya ator, na lagi diyan din suka pakatamo ka sa ding kakapendegang sama puti ator kagina na risking ganan
Na pia kan bidak ka bin sa kya pa kita. Pia kau kita sa halal anta pia kau kita sa haram na. Bapiray malaita mo ka. Dagang niya na halal. Na bapirap man padagang sa siya buwa doon makatamo ka. Ino to, nakagiginan ini riski kira na Allah subhanahu wa ta'ala na dipindi ng manusia. Anto na ipakaw kita niya nun. Sa inyang pakaw kita ko haram, anto ka sa inyang pakaw kita ko halal. Nakagis ka na, piyakaw kita ko haram. Kada kapakalan na to. Sa upisang kuta kala kay nga. Sa upisang kuta karata kay antangan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kamamasaan tanwa, bapiray padagang sa siya buwa, doon makatamo ka. Korek ka. Kena berumatatagu suka pakatamok yan. Suka pakatamok yan na riski na imbigirun Allah subhanahu wa ta'ala. Tibulu ga makatamok sutaw na malagid anta waka haram udi na halal adagangan yan na pakatamok. Na tumup man aaya kau kita pagu kita nakasangkot kakukuang ka ko tamok ka ng kuto halal. Adi sa ayaw kita nga ng kuto haram. Kabapiray padagang sa siya doon makatamok bawon din miyada ka pa. Lagi dinan. Ha? Na kailangan na makapiyaso antangan tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. So manusia amalay na nga na marata antangan antapan si Allah subhanahu wa ta'ala na ilidas tanusan Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima na dalilun ala dha'fi athiqati billahi wa qillati al-iman. Na naawaya na gutuos sang kuta kalubay niyan iparatiya. Pure din. Basta tawa malay na nga na malubay iparatiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Malu ba iparatiyasik Allah subhanahu wa ta'ala. Pad panararadyan agyan mga tariqum musilun ilan nar. Lala na yaa isung sa naraka jahannam. Agyan kaya akalain na nga. Then naging makanggaya guna agyan kaya akalain na nga sa iko dunia. Then makanggaya guna sa iko muslim. Mapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mag-ingaran sa muslim. Doon din na yan makaumpiya. Agyan kaya akalain na nga sang kaya dunia. Okay. Ino na tariqun musilun ilan nar. Lala na yaa isung sangkutwa kanarakaan. Kaandid ni kapakalain na nga manusia na siya din maraming sa kapagkatili ko din yan kung agaman yan. Api asusambuyang yan na din yan kasiyapa. Na. Padpa na mga radian na yaj'alu sahibahu haqiran fi uyunil akharin. Pure. So tao amalain na nga na lagi duba makadadapanas sa iko pangilaylayan o sa bagi. Ha? Lagi duba makadadapanas sa iko pangilaylayan o sa bagi. Ustad, anto na nga. Sama no to na miya titiya dita no di pa magusainan na nga ini na dinubos sa sabot ni ma'am na nga. Ayab teroon na nga nagyang kutuwa di kepeno. Siya buto ka anton di kepeno. Ibarat yan na ayan na nga na beganakan sa sangibu na tiga kurang pan. Paya ka 2,000 kan na tiga kurang pan. Malakay na nga. Di ka kepeno. Tiga kurang pan na paya ka 3,000 kan na tiga kurang pan na paya ka 4,000 kan na tiga kurang pan na paya ka 10,000 kan na tiga kurang pan. Di kan masusuata malakay na nga. Di mo ta malakay bubaya. Kabaya ka pa na umanan. Bagamos ka pa sa mga 2,000 na tiga kurang pan. Malakay na nga, awakasan. Ginaniptero na malay na nga. Kapakaya sa mga kanguda sa manaya na diiran sasabot naging kaya kalain nga. Okay na yung utakalayan ni bubaya. Di masasatisfy datigi najma. Okay. Di masusuata sa yung kuto inibgayron. Ha? Nalagi na ginan imalain nga. Tumugulitan no sa giyong kuto mga sabab. Ino to sumanusia, ino to malain nga sumanusia, ha? Anto ni sabab, no suto malain nga sumanusia. Ha? Anto ni sabab, nakataya pada sabab yan. Al-jahlu bil ithari sayyiati lit-tama'. Kapakay pad sa mga sabab akala kay na nga nasabab sang kuto ding kararautan pamikiran ang kutwa raradian amarata. Di nga katawan surara diyan amarata. Di nga katawan anto na ikundusan ka. Okay, di nga katawan ubagi na lalanaya ko naraka jahannam. Kau pa mabuka katawan ka na banda di nga galab ka naging kakalain nga. Okay. Ikadwa na hubbud dunya wa karahiyatul maut. Padpasang kutwa kapkabaloy ka kalain na nga sa manusia
nasabab sang kutwa kala akay bubaya sa dunia. Wa karahiyatul maut naguki kakagud naka ko kapatay. Na basta mapamula ka agiyang kaaduti man, na miya tagur ka agiyang kutwa kala akay nga odi, na miya tagur ka agiyang kutwa wahan ng kutwa kapakadada panas ka. Hoy. Kabubayan ka sa dunia, naguip kalakaw bang kakaganati sa dunia, ip kalakaw ba kamatay. Na, ba't pa na mga sabab, akala kayo na nga, nasabab sang kuto, akalubay ngay paratiya. Ano, pitarutan, sabab sa ikalim mo Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kaya malubay iparatiya, nadidin ka pano. Okay, then kaya manusia na din ka pano sumalay na nga manusia malay na nga manusia di masusuat ko betadian sang kaya kasisinya sa dunya na then nakakapano yan. Barat yan na si ko mga bubay na ay kalalayaman si ko na mga walay niya no na ay kalalayaman nagyang kutwa kailangan na kompleto gamit sa walay. Barat na mamalanos kanyan. Pumasa ko sa TV. Miya pa masa sa TV. Pumasa ko sa rip, miya pa masa sa rip. Pumasa ko sa washing machine, miya pa masa sa washing machine. Pakitailsan na ka na suldawalay, piya kitailsan niya na suldawalay. Pakitailsan na ka na CR, tama sa CR na tiilsan yan. Tiilsan niya na CR. May mga matay, anam yang ibagwa mapi TV. Sumbiyan na ka na TV na ya, sumbiyan na ka na ripa ka na kana mapi arip. Kalain na nga, subhanallah. Nalagidanan. Nga. Pwede ba ang mga sabab yan, nagyang ko ito, adamul ihtimam bitazkiyatin nafs wa tahdhibiha. Yung ko din ka kaplimpyo ako ginawang ka. Din ka kaplimpyo ako ginawang ka. Aya kaplimpyo ako ginawa na plimpyon ka so ginawa. Pag nairon, plimpyon ka sa ginawang ka, nagyang kaya puso ka. Plimpyon tanong, nagyang kaya puso tanong, gulalan sang kutua, mga ndauan raktano agama tanong agama Islam. Gulalan sang kuta Quran, gulalan sa gyang kuta hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gulalan sang kuta mga wasiat o mga ulama, gulalan sang kuta mga pipi paparangayan, mga pipi katero na palayad na nan iplimpyo sa ginawa. Naigira din ka malilimpyo ginawang ka na papakatulod ra ka to sang kuta kalakay na nga. Padiyan na gyang kuta mujalasatu ahli at-tama' o musahabatuhum. Ino ka man malain nga sa manusia kagiaya mga layok ka na mga alamang buin nga adi pa nga papano naginan mambu. Ino ka mambu di ka pano kagiaya mga layok ka na mga ing peda ka naging kaya mga lain nga adi pa nga papano. Na malunga siran pagiwasi gira alagi dito. Bata di laburo ni gira aya malayo ka na pobre na mayaman na yan as kanyang imisasangyo na pobre na mas pakalap na yan nga agiyang kaya pobre. Kaya yan ing pada nagu mga lahi ko nagyan mga laita mo ka. Naupo na kadimay nakaginawa nga napakalaka panin nga. Naaya kabaya ka na di ka kiran imagipagurad na ding kasiran din rautan ka mga alasiran ita mo kunas ka na pobre ka. Nga siran parautan. Lagi dinan. Padiyan panagyan ko to غير ملتزم بتعليم الدين. Sutao na padsang kuto akala yan nga nasabab sang kuto dan yan kapakapaganad sa ilmo. Okay. Dan yan kapakapaganad sa ilmo. Ugay na napkilita miya ganad sa ilmo na malay nga. Ugay na may ito akilitaon. Inunta na kadakalang ko mga murit na mga miskin. Okay. So mga murit na padsiran na di mi pangalimos sang kaya masa. Apya sa mga ustadira na mga miskin. Kaso mga ustadira napsuka yung badin na sangi buwago 5, sangi buwago 8. Pinakamalad sa 2,000 sa iko di mamamangdo ko mga madrasa, mga ito. Masya Allah. Uy, napakabarakat ang girano to Allah subhanahu wa ta'ala. Sumong tanong, tumugalin tanong sa iyang uta, okay kita, kibugakan tanong. Anto na pagukitan tanong sa antano, mibugag agyang kaya kalain na nga. Okay? Anto na pagukitan tanong. Sa antano, mibugag agyang kaya kalain na nga. Pagganero na al-ihtimamu bitahdhibin nafsi wa tarwidha ala as-sabri fi at-ta'ah. Pagganero na gyang kutwa tagun tanu sa ginawa. Agyang kutwa kasutya tanu ko mga ginawa tanu.
Sutid na no sa mga ginawa tanong, gulalan sa iyang kota Quran, hadith, gulalan sa iyang kota kaparati ako Allah, gulalan sa kota kip ngulalan ko mga sugan Allah, kapananggila ko mga inisa para Allah subhanahu wa ta'ala, gulalan sa iyang kota kabatya sa Quran, gulalan sa iyang kota kapanasbih, gulalan sa iyang kota kasasadkang, gulalan sa iyang, madakaliw kito kit, kapsutiya tanong ko ginawa tanong. Ay pinaka-important nila, gulalan sa kota, kipungulalan tanong ko mga sugan Allah, nagurog kapananggila tanong ko mga inisa para yan, naginanimiya kalala, kapsutiya tanong ko mga ginawa tanong. Okay. Ha? Ginani kakeda ka sa giyang kanan mga lain nga. Ikadua, na at-ta'ammulu fil awaqib al-wakhimati allati tantuju an at-tama'. Di tanod ing gedagdaan ang kutwa upamana di tanod ing gedagdaan di tanod di pamimikiran naging uta kundi san raktano upamana sa kamalain nga na pamimikiran nga upama opon mitataro sa giyang kaya akala kanina nga na may beden na siya kumiyaka miulog sa giyang uta naraka jahannam. Mga lagi dinan, ha? O di na sa giyong kota sa giyong kota mga bulungyan at ta'amulu fi ni'amillahi al-kathira wal mukhtalifa wa syukruhu 'alayha. Giyong kota gede-gede ang ka sa mga limor ka wallahu subhanahu wa ta'ala. O riyan kang gede-gede ang ka sa giyong kota mga limor ka wallahu subhanahu wa ta'ala miya kada-kada na panalamat ka ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Oy. Di ka pa giraway ito na si fulan na malay riski gisakan. Ino to sa kana diud iwi manambayang na si fulan na kanabad ipanambayang na ino to mas malas kaninip kasuka tadi saken na dinan ka pa kaya laki dinan. Oy, basta dunia na ayat tolongin kaon naging kuta kabubaan ka, wad na degangan ka na ayat tolongin ka naging kuta degangan yan giyang kuta di mamalad, ha lagi dinan na basta man nakapagalungan na amaw-amaw na aya lang agang kaon naging kuta yung utamang alaw ni parateya, mga alaw ni sabut, mga alaw ni kanala. Halagi dinan ikapapaginta o mu'min na at ta'amulu fi ni'amillahi al-kathira. Di tanong din gede-gedean sa mga limor katan Allah subhanahu wa ta'ala. Api akapan pititaman na napubri na o pamabugang gede-gedean na kaaging ko takala nagukada ka alimor ka Allah subhanahu wa ta'ala na mataandang ko Allah ka makapanalamat ka. Sa ginang beda na ka, ginanalawas ka, beda na. Na din ka din may tungang ka na limo ay bubugir kon Allah subhanahu wa ta'ala. Giya buulong kon. Giya buulong kon. Ha? Example. Ha? Ang matatagusang kaya ulo. Ang mga limo Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bu ay barat yan. Na suig at yagu iyan sang kaya partya ulo ng bida-bida. Suig sa mata ng bida agu suig sa ngirong. Na suig sa ngirong ng bida agu suig sa ngari. Na suig sa ngari ng bida agu suig sa tangila. Bida-bida, di ba? Giina ig sa mata na lo, ig sa ngirong na langog, ig saya na duda, udi na ayog. Ilang man isay-isay kambutan na duti man pa, isay-isay punan na duti man pa kambuton, adna dudaon na adna ayogon, kambida so ayog agusto duda. Na, saka mo tumambu agyang kay atang ila, naman to, piya kang bida-bida wallah, kala yan na nailimo, subhanallah. Na ay gida ako upang makapiyakap lagi-lagi diyan, ay gida ako upang makapiyakap lagi-lagi diyan, o pamakasoig sang ngirong na siya miya tago sa ngari, andun na ikaswa ka. Subhanallah. Andun na ikaswa ka. O di nasuig sa mata na siya miya tago sa ngirong, andun na ikaswa ka. Ate mananaros. Ang kutuig. Subhanallah, subhanallah. Ilan yung masukya pangadun Allah subhanahu wa ta'ala. Kala yan raktano ilimo. Apya kang bida-bida yan. Amiya kada-kada kalalimo. Na ayapan sang kay asul dalawas tanong, na ginamuna ka panalamatan ka. Ginanamata nga, baka mapumasa 1 milyon. Ginambula mata nga, mapumasa 1 milyon. Di ka mapumasa, di ka pa yun. Ginanasa bal'alima nga, kawanan nga, mapumasa 1 milyon. Di. Na padanan sa mga ala-alimu, ini bagayar kau Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino ka di preklamo sa pira ka. Ino ka di preklamo sa sukatan. Adam sa mas malaiyar ga ibabagayar kau Allah subhanahu wa ta'ala na di nga ka panalamatan. Ha? Ay dapat nagpatot naging utaka-panalamat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Diyan panagyan ko to at-taslimu bi qada'illahi wa qadrihi. Terimaan ka sa magatus ka porsyento ang kanan mambebetad ka. Ha? Ay niriskir ka Allah subhanahu wa ta'ala na magatus ka porsyento agyang kanan ini takdir rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan ini yadan rakaw Allah subhanahu wa ta'ala risking ka.
Away. Umani isa na sukya nun Allah subhanahu wa ta'ala na papasada din su rizki niyan dahil nakakasalin yan. Na api ay kaya pa naman ka. Sakaw man ni kuriski nga, natibuluga gitu ni rizki nga, na gitu ni rizki nga. Okay na pa na, marakan ka, tawan ni rizki ka. Di man ka pa kayo, baka untod sa walay, natig, second teman, ginawa ko, kakagi, may susurat bas na mapapasad. Di ka pa kayo, baka untod pa sa walay, di ka nagsusugat. Ha? Di ka pa kayo. Na, matarima kaagiyang kanan, rizkir kau Allah subhanahu wa ta'ala, qadr kau Allah subhanahu wa ta'ala, agiyang kanan na mambabetad ka. O mambabetad ka na hayabuap ka kanaka, na o mangkalomino na tamban, o di na timos, o di na sabak, padalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, hanap ka kanaka. Yan din sa mga pada mga tao. Asyasaran sa mga kilida karsada, na pangailay tanukiran surarada, di iran ka pemakakan. Panalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka adna pikikan yan ka, papakalino ka pan sa timos, papakalino ka pan sa tamban. Yan din sa mga tao ay putairan na ungos. Na panalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, pad pa na mga bulong yan, naging uta, at-tamu' fil jannati wa ma 'inda Allah min na'imin fid daril akhirah. Allahu akbar. Kailangan nakataguan tano sa nga. Kailangan nakataguan tano sa nga si isa alungan na mori. Aya ka kataguan tano sa nga sa alungan na mori na susurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Kataguan tano sa bubaya wallah, bubaya sang kuta surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Susurga tano sa iko umandan nagawi na papaguman ang kuta kataidian, masyaallah. Nakataguan tano sa bubaya nga sang kuta surga insyaallah subhanahu wa ta'ala na kepada kun sang kaya pemaka surga insyaallah. Kada atawa dinin kabay uban di makasurga. Isa nakaso baradusa ob surga antaw ka penerakan ab surga. Isa nakaso dipse bayang surga. Isa nakaso teka ob surga. Isa nakaaging ka ayalalong surga. Isa nakaaging ka barasin ab surga. Lamun siya din surga. O gaid na surga na ayalalan yan ng kutwa kasuatang kakwallah, kasimba ang kakwallah subhanahu wa ta'ala. Kalau na ikarimo ka niya, napakasulod nga niya, saging mo ta surga yan. Pamanap, kagiraw ka ap surga ka, na di ka ap sambayang. Isa nga malaya kala. Ano man yung apakasurga ka, lagi din yan. Ha? Surga ka, na baradusa ka adi bingkay bubugay suka benar ka Allah subhanahu wa ta'ala margna na baka ni kalimo Allah subhanahu wa ta'ala inun tabu sa kabaya Allah subhanahu wa ta'ala nalagi din kailangan nakataguan tano sa bubayas iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala upama kasi sa dunia na di ka penoso nga o manusia na si sa surga na ronon ka penoso nga akaasak a manusia masyaallah. Ino pagami namin tanong, pamangin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Pala, tanod mga surga, pagtanong sa mga lukstano. Si isa ka pamakasultano sa surga, insya Allah, pamakasultano sa surga. Allahumma amin. Ya Allah, amin. Pakasulda kami nga sa surga ka. Na pagisaan Allah subhanahu wa ta'ala sumya maratiya. Amay ka matagusiran ka sa surga. Baadang panakabaya iyo. Subhanallah. Baadang panakabaya iyo. Di ko miya marati kad na namin, nadad na kataw nami, ay pagumanon. Miya ko ami din so lang mga kabaya ami, na naon nagutuos sa miya panudin so nga umano siya. Miya panudin so nga umano siya, sang ko takya pakasuldian sa surga. Di ko Allah subhanahu wa ta'ala, adan pa na kabaya, adan pa na kurangon. Adan yung mapamang ni. Natigiran na kad na namin, na diyan mada katawa nami, lawan namin miya pamang ni. Nasawa ang kiran o Allah subhanahu wa ta'ala buntalian subhanallah la ilaha illallah ayadan akailay tano sang kuta oras insyaallah subhanahu wa ta'ala na sudan su buntal umiyangaden sudan su Allah subhanahu wa ta'ala nagyuti pinakamala alimu rizki ay magirak tano Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutuwa kapakasul tano sang kutuwa surga wallah subhanahu wa ta'ala pangnita ko Allah subhanahu wa ta'ala apad tano sagyang kutuwa pumakailay nagu kailangan sa Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa surga iyan nagupang ninta ko Allah subhanahu wa ta'ala abapad tano sa surga so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagu sa mga sahaba nagu sa mga ambiya nagu sa mga sasabar ang mga tao nagu sa mga syahid ang mga tao sagyang kutwa jannatul firdausil ulya apad tano sa mga lulutano apad tano sa mga pagaritano ayamala na apad tano sa mga lukstano
apia setan ubuki atagu isadiangka balasangan aron Allah subhanahu wa ta'ala sama dakal amapia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.